talaga nag-file sila ng motion for reconsideration, ibig sabihin yung order namin will not take effect dahil hindi pa ho pinal. Okay. Kumbaga po, sila rin mismo nagsabi na ayaw namin yan. Okay, pero ito pong 50 pesos na napabalita, hindi pa po siya epektibo. Ma'am, fake news po yan. Hindi ko yan. Fake news in a sense, ma'am, na may order na nga kami. Pero sila nagsabi na ayaw nila. So, ibig sabihin, hindi pa ho effective yan. So, ang Nag-file sila ng motion for reconsideration. kailan po sila nag-file ng motion for reconsideration? Nag-file po sila nitong October po ng motion for reconsideration. Ano po ang hinihingi nila sa MR? Mas mataas po na rin yung gusto nila. Yung may additional rate po per pag po, every time na tumatakbo yung taxi, mas mataas pa po doon sa hinihingi nila. Sabi yung pinipili po natin. Sabi ko, balik ko kami mo sa consultation form. Hindi ko namin po. Tapos meron po succeeding. Yes, ma'am. Magkano po sa succeeding? I think may succeeding na mga 2 to 3 pesos po ata kung hindi ko makakakamali. Masyado mabigat yun. Oo, kaya kailangan pag-aaralan po mabuti na ang LTFRB chairman. Tama po kayo, kaya po hindi pa ako nag
ng Secretary Ma'am White, kailangan na po silang pumunta sa mga opisina namin para i-report na po yung metro nila at makasingin na po sila ng 50 pesos. Pero nahihigingan ko lang, Chairman, sa inyo pong pahayag na mukhang hindi ibibigay yung 60 at lockdown was 2 pesos succeeding kilometers, every succeeding kilometers, for the reason na meron namang subsidy. Tama po ba yun? That's one reason po, and then number two po, base sa computation po namin, napakalaki po yun na sinisingil po nila. Parang hindi po ma-justify din ng mga taxi operators yung laki o taxi sinisingil nila. Ano ho yung Dr. John, sino ho ang magsasabi na o panalo ang appeal na pagbigyan ng hirit at panalo ang mga kontra? Sapat na ho yung appeal. Kasama ho ba yung syempre ang side ho ng mga committed? Contact, inukusunta ko namin yung mga committed dyan. Yung grupo ko nila yung Tira Medina ng committed group ko. Marami ko kami inukusunta at saka syempre, neto rin po inukusunta namin dyan dahil sa bawat conversion ng kwarto pamasahe, may epekto po yan sa ekonomiya natin. Inflation natin natin. Chairman, lahat ho ba, lahat ng mga taxi drivers o operators, nabigyan ho lahat ng subsidy? Baka yung iba, baka sasabihin na hindi kami nakakuha niya. Masasabi ko po na lahat po ng operators po nabigyan kasi kung ang nakarehistro po sa LTFRB ay yung pangalan ng operator. So naipapato po namin sa kanila na lahat ng account po nila na I can say that as of this time po, 85% sa buong bansa nabigyan ng controller lahat ng account. Ang problema po doon sa subsidy, Chairman, yung mga super talaga nagreklamo, hindi rin po nila nakakakinibangan. Umabot sa kanila. Oo. Yun nga po, isang problema natin ay ang pag-uwi ng taxi. Kaya lang hindi rin naman po pwedeng ilagay sa pangalan ng super dahil sa isang taxi. Para po takot po yung super na sa magpapalitan po mula ng stability. Pag sa super po nilagay yung pangalan po ng subsidiya. Kaya Chairman. ibigay po. Oo. Chairman, naintindihan po natin yun, pero siguro parang mahirap po na ibigay natin na dahilan na hindi namin bibigay gusto yung flat rate and fair hike. Kasi nga may fuel subsidy kayo. And yet, sa ganito lang ka lang nakikita. Totoo rin po yan, kaya lang po mamuwi. Can contribute to the inflation. Opo. Number two po, yung pang hinihingi nila is justified po yun. Kasi na rin sa operational cost nila po. Mag-iintay po. Marami ako kaming mini-way down po para maibigay yan. Kaya kailangan namin ng malalim, masusing pag-aaral po. Chairman, may mga nag-text dito. Sabi niya, sa tagal ko na hong partner, sa tagal ko nang nagtataksi, di pa ako nakatanggap po niyan. So, malamang ito'y empleyado ng operator. Totoo po yun. Siguro sila, kunyari, nakakaramdam mo sila na inamoso sila, ginugumpa sila pa talagang operator. May paraan ba para ipahatid ang pinanahin nila sa IMSO ninyo, sa LTFRB? Dalawa kong proseso yan, sir. Una, sumulat po sila sa amin, tatawagan namin yung attention ng operator. Pangalawa po, dahil kung empleyado po yan, pwede rin sila tumawag po sa tome para po i-answer po yung kanilang problema. So, there are two branches of the government po na po yung tumingin po sa kanilang pinalain po. Isa pa, may nag-text dito. Sabi, nakakaramdam na ho sila na meron ho mga nanginingin na ng 50 pesos flat down. Sa ngayon. Hindi pwede. Opo, pakisabi na lang po na kunin nila yung plate number po. Pakibigay na lang po sa amin kami na kumakuha po dyan. Mabilis po kami sa pagpapatang ng suspension sa mga ganyan. Okay. Saan po kanila pwede ipadala, Chairman? Ma'am, may form po, may LTFRB apply na lang po. Pakicheck niyo yung LTFRB website po.